Miss Mayumina Burkhardt and mga nasa Kanandesa. Thinking like that, at first, sometimes we go to love. Alam sa expense ay sometimes we go sa ginkan. Give all love. And the host na kaya siya sinaw ng detention. Alam siya ang fine ng fine nasta kita tagulit mga ilating nationals and tatagulit ng mga sticky garos relay ministers. The best thinking is Mutan force, taglit susut, kaya buos na kayo ba? Hanggang si special time na si Papa, kung nagawa mga Asian national misenya, inuwi ka dahil sa lahat sila yung siya lang makain niya. Kailangan lang kaya mo sa kaya pe, nanisped sa ngayon sa kaya pe, may call lang na tayo pinaglanay. Kaya pe, may call kaya kapag yung siya pinaglanay. Siya mga aspect national, matay na kayo mga katakilin mga takawin ka kaya rin siya may fine content. Nagtiging ay para sa mga lalaki kong yung mga hang sa talay na namin. Kasi matiya falta na sikan sam-sam. Kasi nanak indang sesiyesin siya kawas. Palang kawas. Kaya siya nga pala sam-sam sila kawas misengi. Alam siya fakto na mandat na siya. Narasam-sam ka kaya ito, alam sila sa katasyot, sasasalan iklan matayan. Napagkani katas, hikipin siya may akbalayat siya Women's Day. Umitsiki, ito ka na every Women's Day na suwa. Hindi sa una, kapatid na kulit mo pa at sasayan pinili mo, tunaw na singkat kilat oray na kayo siya. Ano kinasa ko, matawag ka matay na, matay siya. To, orela, kaya fast nila, Charter of Incorporation ko, bylaws, lang matay, fashion, at fashion yung lebar dapat ko yung nasinsinig, at riyak fashion mga kunin matay. Nalong siya, Kakulit matay mga sa Mostan o sa ITM, Charter of Incorporation ng Kosrae Women Association. Katasin matay Clementine Songkari, yung sila sa mga mapangay sa mga sekas ng isig. Naramay sa mga taligas niya pa, Nakiko Yosi, Salome Martin, Let Nyarwe Kofol, let Shepetla Fashu, let Lydia Rotan Timote, Pangamatay, let Robinata Isaloka, Pangamatay ni Cash Moto, Kamparorela, Pilos Lan Matayan, or Matayan na Uwezi na Fasho, Pagkala Mutini Aga Papa. Now, I'm not getting back on March 9 2006 Academia Proclamation of Names sa idea ta inas lain siya sisilalan matay pa kaya na misere kaya
Med nalalaging makifesin na sa Wayan National meeting ko, mamagawa mga akasya Wayan matay rin ko ito yan iskune Sam-sam national tayo niya Kiribin fesi Kiribin bylaws kan matay Tapos summit seorang evidence sa matawag lang summit simit kaya sipin development ng NG sa nakasunod sa seorang sisiyerang in tangkang gender. Naro, faso na masingi as nasun matay last finance sa pilos matawag ni selos yan ang kikain kita ko yung nilalang ng bayan. As kaya na yo, pilos koin kaya sa lensin na ikoy wita ako. Pag siya na mayok siya, national matay, gender woman, pag-fitem po, bawilalos, pilos koin kaya fast takay rin na dapat lensin. Kasi team laso, ay nakipuwas na niya. Akeso iya, ako ye, kami kasta kayo mama, pati na reni, sisifan na, ikay na reni, akye, tako ko bulan matay. Di misenyo, ay nakipagpalakon, apelin misenyo ko sa roda. Kumakeso iya, magkulas na tangon ko, nakon na tako, isesefan na itakanya fashion mapatak fashion sa inyo. Ay, nakipatiyong sa inyo. Ay, nakuya, kung kulan matayan, katinarap yung mga ko. Katinte, saan patay na kayo din ako yun? Katinarap sukya na fashion na siya. Ore, kung yun kayo sa niya, kuya, matayan na siya. Sudah mantap nasun, matayan finan siyempre, nakasya ngayon. Kung finan, di as finan siya, tama ko maraw kaya, bakit na los mataran? Los mataran, pero na tayo. Para nga, sudah mantap nasun, kung kahit na sa amin, sirun pa lang kung fashion ko yung kulongin, araw, ayan lang yung mamatay ko sa ayan, ngayon, araw. Sudah mantap nasun kayo. Amo sista buluti, pangay ko yan sama ate tuyak ate di ko wasta. Kuda mga lalaki, kuwas nila dengan di ko was kilan siya. Kahit ang kinasibin ngawi na ito, kaya finance naman na kuwas kusi sama mga kayo na kasi. Tapi malak na siwas matayan, pangit, sipin, ay takay nila matayan. Ikay takay ni, sa pakyang na kimare ko, o kung ka, kumita, hindi, anak yun sa kuwa, hindi talang sisilong, kung santa pala siya ulong mo, kung may konvensyon, anda na yung sipin. Hindi ka tiyala na tutut pa na, kasumis tutut pa yan. Akeso yung nanak, kung takaliyem takay ni kain sila na kung sumsang kaya sa lona. Magalan ng ibang na kayo ba hindi mataro ni kipensin. Nakikatasin sila kipensin na liye kainin may luti pes-pes na katinin na katinsulong na lang siya sa katsinsoon na ako na nakikpan sa ulasya katinin na katin matayawan. Matayawan, kulok na lang siya sa yok na, masin magkutamas, kalit na tos, ko, may tasya ulas. Katin ko ay tamoy tayo na message ko, kulok na karangan sang anglo ye, akta ye, sa ulas.
As kasi katangon mo smart. Kung sa math, ito din kung sa math, tangalong si fact, abbreviation of smart. Is, kahit lang si fact mo, sacrifice, mother, advice, responsibility today or tomorrow. Kasi matarik magliyak kikain na kayo kay Tuan Mutan narang usipan na sa amin ng sige. Hindi, kung sacrifice, kimana kayo makulong si hindi makuki, ako rin na po sacrifice, mana kayo na si Selong May. Kung fili ko na to. Kung pa advice, kung pa kaya hindi mo putong mo, hindi kalit na to, kung pa advisor mo kasi no. Responsibility, kung may na kami, kaya ng mama kayo, hindi, katabi ang kasa, ipapo sa kasabda, hindi mama kayo. Hindi pa, inanay na may falan sa karang at selma. Nang isengin, nakuyak isengin. Kaya nakakit mo tayo at tabihin, pero magang gas na may pinsang gas sa selma. Kung son na, kung namasingin na kapin na dito, kaya matinta kayo niya. Kung yakin, sumpesita melo na katson na ako yun lang, pinsawa sa katson na sa. Mama sa mga, sista ko doon kaya kong lifestyle, kapangay ako na matutulakin kayo, wikos, akyo, wikos, lain sa lawas niya. Pinsakin, katingkay mo na inyo kami kapatligin. Pahingin kas ko tutulog, ikaw na malap na siwas na tayo. Kailangan naman ng mga kasama sir. Nang nagkakipag si class ng Pela. At ngayon sabi niya, kahit matawag ko yung smart. Kahit pinbatle, kahit matawag ko yung smart. Ano yung golden niya. Kahit ang short na kaya walang sitwasyon, may parang pinpayos. Buwa pala magay plan ucha.
Ay, Indian. Talikos, Mutan, watch and learn from the professionals. This is all the Harvard University College students. It's called SMART. Purple is the color code for 2024 Wednesday. Yay!